Hello guys! Welcome back to my channel. Welcome to my channel. Okay, so ayan, here we are again. Here I am again. Vlog. Ngayon guys, mag-unbox tayo. So, kumusta muna dyan? Kumusta sa ating mga subscribers dyan? Sa ating mga GC, Kabaloons, Team Tamsak, ano pa ba? Timbasa. Ayan yung mga original GC natin, kung paano tayo na monetize. Timbasa, at ang aking original na ang aming unang-unang group with Syra Lens, at marami pang iba. Ayan. So, hindi ko na matandaan. Diyos ko, kasi guys, medyo umagwat ngayon tayo sa mga group. Ano kasi, guys, busy na tayo sa work. So, yan. Ngayon, nasa balloons lang tayo for our premiere. So, hello mga kabaloons. Thank you very much for the support sa ating, kundi dahil sa ating grupo, ayan, hindi natin ma-maintain ang ating channel. Yun lang naman, ma-maintain lang, di ba guys? And aliwan lang, and siguro parang memory, para din lang sa ating memories. Pagdating ng araw, pag matanda na tayo, ay, ito pala yung mga pinaggagawa natin, oh. Ito pala yung mga vlog natin noon. Diba? So, yun guys, ngayon ay ang haba ng aking introduction. Ngayon ay mag-unbox tayo, guys. Kasi nga, bakasyon, tuloy-tuloy naman talaga ang work natin. Pero yung anak ko, guys, maghapon sa cellphone. Talagang masisira na ang mata. Alam niyo yun, guys. Hindi naman natin makontrol kasi nasa bahay, nag-iisa lang siya. So, kailangan natin ng ibang pwede niyang pagkaabalahan. Since ang aking anak ay mahilig sa music, so, at nagre-request din naman siya, naisipan natin siyang bilhan ng karaoke. Dito kasi sa UK, Dito kasi sa Spain, sa Europe, hindi katulad sa atin sa Pilipinas, madali bumili ka ng karaoke kumpleto na yung set na ano. Ito karaoke din, pero iba sa mga nabibili sa atin, ano. Doon kami sanay sa mga nabibili sa atin sa Pilipinas. So, pero dito na natin, i-unbox natin. So, first time ko rin makakagamit ng ganito, and itatry ko din na i-connect. Kasi yung kapatid ko naman talaga ang nauusap ko kung paano mag-connect nito. Pero sabi ko nga, kailangan natin mag-espabila. Espabila in Katala, parang yung do it by yourself. Do it yourself. Parang do it by yourself naman. Hindi maaasa tayo ng aasa. No? Yun. Kukusain natin. Titingnan natin kung makakaya natin. Sige na nga, unbox na nga natin. Ayan. So, from Amazon, kahapon lang in-order. Nagbayad na kami ng 3 euros para lang ma-deliver na agad today. So, yun. Andito na agad. Kasi nga excited. Hindi na makakapaghintay ko hanggang Friday pa. Camera sa inyo. Ayan. So, wireless microphone. Ayan. Wireless, digital vocal mixer with dual wireless microphone. So, dalawa yung microphone niya. Wireless microphone. Ayan. Papunod ba ng gunting? Abot ng gunting yun, nasa kitchen. Ayan. So, ito yun. 2-in-1 adjustable echo and tone controls for more karaoke fun. Ayan. Interference free. Ultra high frequency and is interference free. Ano interference? Yun pala ang ibig sabihin ng interference.
Okay, hindi daw nakakadis. Parang pansit nila. Okay. Dadaan na ano. So, hindi siya maririnig. So hindi nakakasagap ng ibang sound. Hindi may interview. Hindi maaabala yung ating ano. Hindi i-interfere, hindi hahaluan, hindi magagambala. Yan. So, ito yun. Ayan yung picture niya. So, ayan. From Rybozen. Rybozen ang brand. Yan. Digital vocal mixer with dual wireless microphone. Ito yun. So, sa picture pa lang. So, yan. 2-in-1. FCC regulations. Yun ang mga laman sa loob. Super sound quality. Tingnan natin lang. Super sound quality. Long range operation range. Up to 100 feet line of sight operation range. Ayan, malayo-layo ang naaabot. Flexible connecting options. So, easy setup with your home theater. So, ang hindi ko alam, kasi yung TV namin, guys, yung TV namin, panghiram pa rin namin sa kapatid ko. So, hindi ko alam kung ano to, kung smart TV ba to. Medyo tayo pagdating sa parang hindi smart TV yan, no? So, sabi kali, smart TV daw. Pero sabi naman ni June, nung orderin niya, ay may HDMI parang connector sa likod. So, yan ang manual. So, titingnan natin kung ito yung manual, user's manual. Siguro yung pagko-connect ay iba na lang natin ng ng video. So, meron siyang warranty, free 3-year warranty. Activate here within. Ay, naku, kailangan i-activate. So, baba yan. Try mo, check mo. Hindi naman yan kung nagka-ano eh. Ay, pang tumingin na lang. Ay, naku. Yan, ito yung mga cable. Cables, ayan. With 2 cables. Ito yung sa sa microphone. Panlagay para mas maganda yung sound niya. Hindi ko alam mga tawag dito sa ano bang tawag dito. Tingnan natin sa manual. So, check natin sa manual. English tayo pumunta. Yan. So, nasaan ba yun? Yung English ang ating titingnan. English. Hanapin natin ang English. Ito. Yung first page niya, English. Package, okay? Ito yung package. Ito yung nasa laman sa loob. Receiver mixer. Receiver mixer. Ito. Let me see. Ito yun. And then, yan. So, receiver mixer. Power adapter. Power adapter. Ito ba yun? Yeah. This is adapter. Yan. Power adapter. Lagay natin dito. Then, 3.5mm RCA audio cables. 2 pieces. Ito siguro yun. Yeah. Okay, and then handhold wireless microphone. Ito
Yun. Ayan. So, maganda. Dalawang color. Blue and ano. For girl and for boy. Kay daddy or kay Sean. Tapos yung orange ay sa akin. O, diba? Ayan. Tapos lalagyan ito. Anong tawag dito? Supot. User manual. Ay, hindi na naman sinabi kung ano to. Malagay lang dyan para mas maganda yung ano, sagat ng sound. Ayan. So, at saka mas magandang tingnan ang microphone pag may ganyan. Hello, hello. Ayan. So, lalagay natin. Ayan. And what else? 3.5 audio cables. Siguro ito. Ilan siya? One piece. Ito nga yun. Ito yung isa lang. Ano? Ito isa adapter pala to. Ito yun. Ito. This one. This one. And then, handhold yan. User manual. Ito na nga yun. So, yan. Yun ang mga laman. And then, may battery din. May battery din for microphone. Ay, di battery pa ng microphone. Oo, kasi wireless siya. Pang microphone. So, meron na siyang kasamang free na batteries para sa microphone. So, ayan. Yun lang, guys. And then, ang pag-connect, try natin. Susubukan natin ma-connect natin siya. So, yun lang. And, tingnan natin. Papakita ko rin sa inyo pag nagkakaraoke na kami. Maganda ba ang sound? Maganda bang magiging satisfied ba kami? And yun. Tubig siguro. Ayan. So, sabi dito, 2-in-1 adjustable echo and tone controls for more karaoke fun. Interference free, flexible connecting options. It is easy to set up with up to 8 selectable frequencies. And independent volume controls. HDMI. Ayan. Input and output for instant karaoke fun. Ayan. So, yun lang guys. And sana mag-enjoy si Sean at huwag nang mabawasan ang kanyang paggamit ng cellphone habang kami ay nasa trabaho. So, tuturuan natin siyang mag-operate para anytime gusto niyang mag-karaoke kasi mahilig siyang kumanta. So, sigurado ako na magugustuhan talaga niya. Okay, so yun lang guys and see you for my next video sa ating kantahan. Bale, okay, bye-bye!